ba magkanta ng glosa Kapampangan ay nauso ng hindi kung kiralandalanan harang at pakiramdaman tayo. Nung sakaling iwan ka, sulod mo pukara, arong atas mo panig kung kumiyeta. Ingating kayat ng nipabusta nita, dapat metro itanang distansya. Nung kaya di pa kumita ng wanda, agad king ospital ka rin daw kay dala. Sakaling matigayin na ayuli pa, itanang bangke mo'y itulukan da. Tutulang malagat, di namin aligtas, di pa na ni COVID ay mamatawad. Dakalang pamilya kanita migbaldas, hindi lang ang lupi, alam kasing kaplas. Di sablang iskwela, pepasala dala, kulang atwang banwa, tiyak-tiyak biglamda. Mga transportasyon, pepatok ng dapa, ang tiyang ngepulit, siklubang kanita. Ditang si babalak, ting manungkulang, itang palagdagdag karing taong dakal. Para kita putang baliman na tungan, itanang kabawang pasiuto dalang. Bansang mamuntukan, may alarmalangan, salot at pandemya, hindi banggal. Alabang panulukan, itami palda, karin sang kuyurang taong misalunan. Di sablang ospital, kamulang sakitan, mangganating korte, bangkaya ng lugar. Taong mga magtiyan, langit ang turunan, agon niya isang bangning panigdamdamang. Ala ng ospital para paglugalan, karitang pasyente, itnuging karakal. Tolda tila kada karinda nahulwan, huling nino bagyo, kilot ning ospital. Kitang kaorasan, ikakong kabilyang, ikaralunduman, alang kayang gana. Ika ng atlis bukid Diyos makabayang, at insanang tao umina kong biyaya. Itanang nasako nung nakapanig ko, kanita'y tatangko gayang ni Consuelo. Sobrang ko di taong mangiyekong patulo, hirap magtinda manyawot na kumo. Baka sigrado ko din anak kanita, di senyor nala kilala takuga. Pamatulan kula mainit sana, iti malapit na ang Diyos patwanan na. Bulan ng Nobyembre at Apulmerya,
Banuang 2020 inesabing petsa. Itong nga poeta at alay istorya, pinungking isip na ikikong baterya. Insang kanangita, ningbod ning poeta, tutong metis maya, king paning asana. Watas ka pampangan, may pagmasakit sa ilang istagsagan, may pagmasabala. Kami tayang memon kita kaya pinsan, kaya nasimbid lang umina kong biyaya. Uling kinisip na metong kong paralan, bangi mga yung kong ningamanong siswang. Kaya kapag walang dakala pangana, ang makakilala ng ikong baterya. Aking gamitan na para abutan lang saglang kapampangan na tutong malkiya. Kaya maula ka titang kaya na ka, inatutong piyasa ang mga pampangan. Pakikwanan nilang buglang kaisipan, metong tingalang ng mga pampangan. Nesabi poeta iskultorya naman, mapanukaliya baging kasalisayang. Lalo na kinlagwat dati ang dilitan, lumang dating pangkas at taong marangal. Kinangwayang papel at lapis kanita, itanang isip ng biglang menyalong niya. Malawot kiyagisan ni mahinasyonang, para'y kulis na kawayan kong lupa. Inaral ni gusto, itanang aski ko, ang pagkikikit na kamita kanawo. Lalong sintingan ng teka simpati ko, kanita ding tao, maghiangla ka na mo. Kangitang anak ya, ayayal penako, karin palagilikin karinang baryo. Hitaing umpisa, initulo na ko, tingke ang moderno, tatad lang drawing ko. Kinahukilingwang manibag sa pula, arapat ng balik karin kinik tinda. Ning pagmasdan ako tatakot iya pala, tablasang lupa ko matuling kanita. At 10 Nobyembre, itanay umpisa, tinukit na nako, ning bayo kong tata. Ngayon ni maligwagan na batayang hiyak, king pamagtukit na kakahiyak ibaba. Makabang panahon, itangkikulana, kanita lungtoya, hindi kayang vida. Matitalyado pa, uyang akin mula, manggang kimot ko, kawing
kasing para di nang ginamit na uring katutungan kita na kung lupa magilog katawan Pinoy kapanyawsan mayan mundo kita Enyami sa kita Ning mayap kong tata Perandam kong gusto Kitang pinatiko Higit pa si kayo Lekwana ng yato Tutong malugod iya Ikpang Diyos ka na ko Pinisigan ako para Mi